na yung Bicol Express ko. Ayan, tikman na natin kung anong lasa. Good morning mga kamaster, mga kachinito. So ngayong araw na to ay i-share ko naman sa inyo yung lutuing Bicol Express. Na yan, makikita nyo na yung Bicol Express ko. So ayan, nagpakulo tayo ng tubig at ilalagay natin yung baboy dyan para lumambot, para mas mabilis maluto. Ito, lalagay na natin yung baboy para palambutin natin. At gagawin natin tong Bicol Express. Ayan. Ayan. At lagyan din natin lalagyan natin ng asin. Ayan. Para palasa. Ayan, takpan natin ulit. At habang naghihintay tayo na kumulo itong baboy natin, maghihiwa muna tayo ng mga ingredients natin. Okay. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the Ayan, nagpakainit na tayo ng kaldero para ilagay natin yung gata dyan mamaya. At nagpainit na din tayo ng kawali. At linagyan ko ng mantika at lulutuin natin tong, ayan, ito na yung sangkap natin, yung baboy. Ayan yung bawang, sili, may luya, sibuyas at yung lemon, optional na lang yan. At gusto ko ng lemon at ito yung gata natin. Ayan, gata, asin, ayan yung ano natin, pamintang durog. So ngayon, umpisahan na natin ang pagluluto ng Bicol Express. Ayan, mainit na yung ating kaldero. Ilagay na natin yung gata para lumapot na yung gata natin. Ayan. Yung gata dito sa Dubai ay dilata. Ayan. Ayan. Yung gata dito. Dalawang lata yung binili kong gata para mas masarap, mas malapot. Ramdam mo yung talagang Bicol Express niya. Ayan. Ayan, pakukuluan lang natin yan. Takpan natin at pakukuloyin natin. At ito ay ikalat natin yung mantika para hindi magdikit-dikit yung baboy natin. Ayan. Gusto ko dito sa baboy ay
dami ng baboy. Ang sarap nito. Ayan. At sa puntong ito, pwede na rin tayo maglagay ng asin. Ayan, para malasa. Tama lang. At maglagay na din tayo ng pamintang durog. At haluin lang natin ulit. At ayan, nagbabrown na siya. Isunod na natin yung yung bawang tsaka sibuyas at luya. Ayan, yun yung bawang. Ayan. Ayan, haluin lang natin. Bango. At isunod na rin natin yung sibuyas. At luya. Ayan. Haluin na natin ulit. Bango. At pwede na rin natin bulguran ng ng lemon. At haluin lang natin ulit. At ito yung gata natin, kumukulo na rin. Ayan. Kumukulo na rin yung gata natin. Halo-haloin na natin din yung gata natin. Ayan. Ang lapot na rin ng gata. Ang sarap nito. Ang bango ng gata. Sulit. Ayan. Ang bango. Ayan, antayin lang natin yung kumulo yung gata at saka yung baboy natin. Ayan, tapos pagka medyo okay na ito, itatransfer na natin dito siya sa gata. O kaya ibubuhos na natin yung gata dito para i-mix na din. Ayan, pakukuluan natin at ilagay na yung sili. Diba? At ayan na, kumulo na yung gata natin. Ayun, ayan, kumulo na yung gata natin. At ito, luto na rin yung Bicol Express natin at itatransfer na natin siya dito. So ngayon, i-transfer na natin itong dito. Ayan. Transfer na natin sa may gata. Tapos, ayan. Ayan. At pwede na rin natin ilagay yung sili. Ayan. Ayan yung sili. Ayan. Patutuyuin lang natin yan. At lagyan uli natin ng konting asin. Ayan. At bulguran uli natin ng pamenta na durog. At takpan na natin. Ayan. Patutuyuin na natin. Lulutuin natin ng mga 30 to 35 minutes. Ayan. Habang naghuhugas ako ng mga pinagkalatan at pinaghiwaan ko. Ayan. Serving plate. At ayan na nga yung Special Bicol Express natin. Ang mula dito sa Satwa, Dubai, kain na. Ayan na yung Bicol Express ko. Ayan, tikman na natin kung anong lasa. Ang sarap ang ito. Ang sarap.
Ang sarap niya. Ang gata niya, ang sarap. May medyo malat-alat na maanghang na gumuguhit dito sa lalamunan. Ang sarap. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ano yan guys? Kain tayo. Halika. Hanggang sa muli. Bye-bye.